Oh, what's up guys? Bali ngayon, magre-react tayo ng isang video. So, salamat nga pala sa tropa kay Mike. Kalimutan ko yung ano mo yung YouTube channel mo So, shoutout na lang kay Mike Cliston Barcelote. Shoutout, salamat sa pag-recommend itong video. So, magre-react tayo sa isang video guys. So, bago tayo mag-react, please like and share muna tayo sa YouTube channel ko. Comment below pag may mga tanong kayo, kaya mga suggestion o mga ideas na pwede natin gawin. Pa-subscribe na rin sa channel ko guys. Kung di pa kayo nakasubscribe, please click din the notification bell para nanonotify kayo tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos. So yung video ay nung 2013 nangyari. The Philippine contingent as a part of the United Nations, this engagement force played a vital role in securing the lives of those caught in the middle of the Syrian civil war. Ang title niya guys, Filipino soldiers in Syria, EOD. It was during this time there was ako ng Syria at saka Israel. Sa Golan High, Syria. Syria kami, maraming mga EOD na mayroong Austrian EOD, may Fijibat. Bali, nag-ano sila guys ng mga EOD, mga bomba. Pero nung nagkaroon ng situation doon na mayroong isang posisyon, mayroong isang kampo na napaikutan ng roadside bomb, kinausap kami ng force commander ng UN. Irish, kaya niya bang recoverin yung bomba na yan? Irish na we have the equipment, but our personnel are not trained to do that. So yung PG, walang alam yung mga PG na yun, ako walang tuturo sa kanila So definitely hindi nila kaya. Yung mga Austrian, gano'n din. Irish, Austrian daw, tinanong. Irish, Austrian daw guys, tinanong kung alam nila i-detonate yung mga bomba, yung mga EOD na mga landmine sa Syria, sa Golan. So kung kaya daw ba nila i-detonate, sabi ng Syrian na sundalo, meron daw sila equipment pero hindi daw sila na-train doon. Wala daw silang kakayahan para i-detonate daw yung bomba. Ganoon din daw tinanong ni Austrian, na? Austrian contingent, yung mga sundalo. We have the equipment but we do not have the experience na gawin yan. Meron daw sila equipment pero wala daw sila experience. Sabi ko sir, we do not have the equipment but we have the experience. So, kanya, but we can do that, Kasi yung Pinoy naman daw, mga Filipino UN peacekeeper sa Syria. Tinanong daw kung kaya daw nila detonate yung bomba, kaya daw nila kunin. Sabi ng mga Pinoy, wala daw silang equipment, pero meron daw silang kakayahan para i-detonate yung mga bomba. Kaya daw nilang gawin. So, paano natin? Yung force commander, tinatanong kung sigurado ba ako? Sabi ko, sabi ka doon natin. Tawag sa batalyon commander. Nakatawa kung sigurado ba daw siya. Natanong. Pero sa commander, tinatay ko. Bigyan mo ko ng security. Banatan natin sa yung element of surprise. Alibigin natin na nagludas talaga yung rebelde doon. So guys, bali yung mga ibang lahi natakot na i-detonate yung mga bomba, pero yung Pinoy kahit wala daw silang gamit, alam daw, may experience daw sila. Napahirap yung parang yung judgment call mo nung nalungas sa mga ganong sitwasyon. Pwede ka naman magiging ordinary ano ka na, di ba? Pwede mo naman iwasan yung risk na ganyan. But may mga times talaga na nandyan ka na doon na naman susubok yung sarili mo Yung talaga yung Pinoy risk-taker. Ako risk-taker ako Ano sa lahat ng risk tinitake ko, bro? Sabi ko sa tropa ko, pag nag-take ako ng risk, yung sigurado kung mananalo ako, hindi ako matatalo. Grabe tayong bomba. Kung magkamali ka lang guys, sasabog yan. Nasa loob pa ng sasakyan. Konting alog lang yan. Sasabog yan Magkakamali ka lang ng putol lang wala, sasabog yan. So yung mga Pilipino na natatakot. Philippine UN peacekeeper.
Yun, nakalagay daw. Kahit pala may bumabaril pala sa kanila dyan guys, kahit daw may bumabaril sa kanila, kumukuha pa rin sila ng bomba. Alam mo yun, parang namumulot lang ng sa kalsada. Na kahit may bumabaril, dinidetonate pa rin nila yung mga bomba, pinupulot pa rin nila yung mga bomba. Grabe, nakakatakot. Kasi kung matamaan lang ng bala yung bomba, sasabugin guys. Delikado. Pero sila parang wala lang, parang naglalaro lang sila. Para sa iyo, anong sinisimbolo niyang Ako naman sa akin is yung ingenuity ng mga Pilipino. Na ang Pilipino, very resilient tayo, very innovative. Na lahat ng problema ngayon encounter natin, walang mga bibigat na problema sa ating Pilipino. Sa Pilipino ka eh. Huwag mo sabihin na hindi mo kaya yung problema, ang silbi mo pag sa Pilipino mo kung hindi mo kaya Yeah. solusyonan yan. Ano yung mga Pinoy. So yun nga guys, di ba? Sabi niya nga, Pilipino ka. Pilipino ka. Kung hindi mo kaya solusyonan yan, hindi ka Pilipino. Oo nga, tama naman nga yun. Kaso delikado nga lang, masyadong risky lang yung ginawa nila kasi pwede silang masabugan. Alam mo naman mga Pinoy, mga pasaway din kahit paano. Pero syempre, nandun na tayo eh, madiskarte tayo eh. So, salute dun sa mga Philippine UN Peacekeeper doon. Napakadelikado ng ginawa nyo, pero inahangan yung maraming tao. So, guys, natin guys yung mga basahin natin yung mga comment. Sabi sa comment, they have the equipment but don't know how to operate. Ibang lahi na may support to being Pilipino. Hindi ka Pilipino kung di mo kayang solusyon ng problema mo. Disarming bomb. Other countries can't do. Philippine soldiers hold by kamote. Lap trip ang puto. Hold by kamote. Parang wala kasi ng kamote. Parang nangangamote lang sa bukid ah. This spot as Filipino is pulling out landmine like pulling vegetable. Holy shit. Me online, it's kamote. Kamote lang yung brand. Sabi ni Ramon Lamines, I can't believe how good our soldiers in defusing explosive ordnance. As if they only tinkering with toys and just throwing them like a piece of junk. They may be under-equipped but highly skilled warriors. Salute to all the Filipinos. So, saludo tayo sa mga Pilipino niya, matatapang. Damn, these Pinoys are the quickest from disposal team. If Americans did that, they will be fully dressed and slow. Ano mga sinapanood ako sa mga pelikula, di ba? Di ba yung mga ganun pa, tapos ang bagal pa nila maglaan. Ano ang pelikula yun? Basta may movie na ganyan, tagot na bagal. Tapos, yun, binabaril pa sila, yun, hindi. Sabi naman ni Jorap, isang comments. We have highly advanced equipment, high-tech gadgets, but we don't have the balls. Did I get right? We got landmines prepared the bomb squad. Filipino, hold by sweet potato, pulls the landmine and throw. That's US soldier, we can back you up if you go war against China. We have the equipment. Yun, sabi nga, may napanood nga akong video na wag natin i-underestimate yung mga kakayanan ng mga Filipino soldiers. Kasi alam naman natin, di ba? Simulat sa pool, nagdaan tayo sa gera. So, yun lang guys. Saludo sa mga Pilipinong peacekeeper na yun.
pabilib niyo yung mga maraming tao na naman, maraming citizen. So, hanggang dito na lang guys yung video ko. Kung natuwa kayo, please like, share, comment below kung ano pa yung mga gusto niya natin react. Subscribe na rin kayo sa video ko pag hindi pa. And please click the notification bell. Bye-bye!